Marami na namang looking forward para sa selebrasyon ng tinaguriang hottest festival in the world, ang Kaugma Festival na ipinagdiriwang sa probinsya ng Camarines Sur. Bilang bahagi ng selebrasyon ng Kaugma Festival, ilulunsad ngayong darating na March 27 ang pagsisimula ng Kaugma Nights kung saan gaganapin ito sa Camsur Uptown. Ang Kaugma Nights sa Camsur Uptown ay magsisilbing pagbubukas rin ng tinaguriang soon-to-be Global City of the South. Mangyayari ito tuwing alas 5 ng hapon kada Biyernes, Sabado at Linggo na magtatagal hanggang May 10. Kabilang sa kaabang-abang na Kaugma Nights ang mga food stalls, night market, live music and band performances at mayroon ring free rides and fun games. Ito ay bukas para sa lahat dahil sa tema nitong The Weekend Playground of Camsur. Kaya't simula na rin ang mahabang preparasyon ng sikat at kaabang-abang na Kaugma Festival sa buong probinsya na mangyayari sa May 26 to 30 with electrifying performances ng mga local artists at mayroon ring special performances mula pa sa mga surprise international artists. Jam Garcia, CSN.